ang kamatayan kalipay, pero ngano nagilak ba sa namatay ang papa. Mga na sa mahigit sa istorya. Kasal sa kana, ang kubog-hubog mo, sumunod si Pablo, gibalik. Gibalik na pag Pablo na. Imbis sila nagpatay ni Pablo, si Pablo kuno, gilubong nila yung pangalan na Saint Peter. Mga pangalan tama. Mga rin ang ingonin mo na nanodya ka sa inyong paggamit sa aking gibalaan. Gigamit ang gibalaan kaya ready naman ang pagtuot sa tao. Magisgot ka rin Kristiyano, cross, isgot ka mga apostolis, sensitibo na ang tao. Tama din ang pagkapatay ni mo, gipagtago din ang altar secret, gitago nila. Ang ulog din Vatican yun. Gitago nila. Parang balihon nila, ipalakaw ang mga private, ang mga gabri, balihon nila. Tingala ko ba? Na ang Vatican kuno, mao ko na punuan na ako na si Pablo sa Pidoli. Nga anong di man sila ka-explain. Asa na tao, asa gilubong. O wala ng mga protestante. Kaning Biblia dahil bigyan ma-expose pa ba niya sila? Asa to pa, walay rebelde, magpadayon po, ipangaw ko ang gobyerno, mga po, no? Kaya, kining mga pari, ang kaning mga kwan po, gusto po na umubalik na mag-isa ang gobyerno o ang state, kung paningkamutan nila nga makataog po din ng kwan. Tama ka mura. Kaya kung naay mo lingkod nga, si Biden o para si Trump, wala, mauna na ba ni karon kay ito, ato aron sa ito papa, naay mo lingkod nga mamanduan ang kinadakuan nga nasod. Manang pamatyon, ang labi na ako, patyon ko nila. Kay gusto man nilang nga Diyos nga patay, ikaw gusto man kanilang ipalansang. Sila ang gigamit parang ang mga tao ilang paantoson. Daghan din itong malangit nila. Daghan din. Ang mga kabos, ilamang i-torture pag-usab kay bisag kabos, hatag mo. Wala gitagaan. Tukan pa kayo. Saan na ko na kayo sila pabagyo sa'yo. Ang warak ang tungkol sa karbo na sa tao, no? Di sila kasabot. Ambat ako, wala na may karbo. Pero mag-iyo, susula ka dito kasabot. Maudin, amudin. So, ang mga pare nag-eskwela, mangita sila glawom kayo nga isulod Greek word, kaniyang mga gitawag, parang tuuhan sila taas ng ka-eskwelahan. So, ang mga tao, respeto nila. Ako, naglibog ko, kung saan ako paghubad, saan ako pagsulti. Nahubad naman ako, kung saan ako pagsulti na masabtan sa naging ubos. Aron sila, adunay, kuhan kaalam. Saan na lang kalagay no, kung wala ko ni mo, di ko biran nga magtambal. Wala, i-control mo ang mga tao diri. Pinagi silang garbo nga di na magpatambal. Hindi ko kawali. Di po ko kasulti. Mga din ang tama giningon nga. Dili na mo, balik na ako, hadlok ayon. Ano ba akong natambalan sa unang panahon? Na tambalan na. Sige lang kung tambal-tambal. Mga din ang mga tambalan, dito rin sila na kay gusto na ilang lawas ayon. Kaya dalo sila sa kaluwasan. Ni ako nagwali, nagtambal ko, kung itambalan ako ilang kaluwasan. So, ang katong naayon ako sa unang napandungan, okay, ayot, ito kaya napandungan. So, tama gano'n, napandungan man ako. Ang mga bunya, isultian ako. So, pila pa katuig, 1,335 kadlaw. So, karon anaktak na ko. Giris na to na. Di na mo balik na ko. Andok ayun mo balik ni mo sa Diyos. Kaya ilang naandam ng pagtulon. Ang tama ganin yung nabiyain ninyo ang iyong naandam ng pagtulunan. Ang dili mo biya sa naandam ng pagtulunan. Kung sa katoliko yun ka. O sa gikaralihan, higin mo mati na. Sa luha ko kaya nga kung pugnan mong God, yung ko, pag Jesus ay sa kung pinirong, dili man ko ka para sa imo, abo na, magwali raman na ko magwali. Papadayonon ang mga bad. So, ang imong pagbuot, nanang matuman. Ako, gusto man ako nga, mo ba ang katalagman kay maluoy biya ko sa mga tao ilang ibutahan. Pero dili naman nagway
Dili naman na malinaw Papa Diyos no kay nagpasa naman sa YouTube, sa Facebook. Nya katungod mga anak unta, mga tao unta, makabasa unta ni YouTube mo din ni palanog, iba kalimutan. Nya ako nakabasa sa Biblia na ay mga katalagman ng linog pangitaon ninyo ang espiritu nga nagdiop. Subagay na may langit na ka no. Kana nga matay. Papaan na lang gamay nilang sala. Wala man ko nakapandong nila namin. Ako mapandungan ako no kay mamatay. So start ka na. Di, kasi malangit pa. Kay ako, di kay sala. So ang libunyagan ako, di kay sala ka nagsalit. Kanaan lang pagtulungan. Nisimba lang ka, kurakot ka, nisimba lang ka, nangawat ka. Bad ka, nakaaway mo na ka, nakaaway naman. Naku, isa na, padis-Diyos, di na. Labi nang magnuhod ka ng patay. Ano yung padis-Diyos? Ano yung problema ng padis-Diyos? Kay ulo ng Katoliko. Buhat na kay pito ka ni hinoon kadautan doon. No, dugang na po sila kay kundaghan ng mga followers ato. Mga nag-devotion ato. So, dugang na po ang pagtuon na po sa tao-tuwa. Grabe yun na. Nga, kung saan na pabadisas. Hindi man ko makikaway nila. Ako aramang lainon. Mamatay yun eh. Tama yun, mamatay yun. Tatakan ko sa cross. Kung 6, isa to. Tatakan, kung ikan ka sa abok po ka pa ulit. Kami, amo patayin ninyo. Amo ka din. O din ang minatay mo, agigit sa simay. Kami, amo patayin mo ng cross. Pero, katong buotan nga ilang lupigan nga wala nagsuko, si kabos, naghatag sila, mga dito, malangit. Sila din nagdala sa langit namin. Pero pag antos, sila mismo dili musunod sa langit. Ang mga followers sino nila, nga ilang mga badi-badi, nangahagbong sinoon. Diyan, ang mga nagatuon. Katuhin ang ilang gilupigan, anak-anak dito niya, buutan siya, ilang isunod siya ng wali, nga buutan, nagtuki na. Ang Katoliko, nagbasa Biblia, nagsalig sa Ostiyas. May dito muna nakasimba dito, nabuhutan. Respeto po sa kanan. Ay, nagkasal sa kanan. Nabuang tawag. Maunin ng mga Katoliko, nahubog tayo. Nakaglip ay mga gadis. Maunin ng mga seremonyas na mura kag magsayaw-sayaw sila ang mga kanta. Maunin na, nalimbawat yung balahi mga ano. Wala nang tao sa oras bitaw mo, nimpati mo ba, nimpati mo balay po, ay ka mga tantad, ay iya din nasa. Iyan, ta sa Ginoo, pero gito is na, nila. Ano yung seremonya? Ilan lang ang tao sa kantan. Wala, kasal sa kanan. Hubog hindi ay, wala naman sinakahubog. Hubog dito. Tingala mo ko sa una, hindi, uban ko sa mga pare. Hindi ko man na mo umisa. Hindi ko man nagdula. Huwag yun man nag-isgot ng Biblia. Wala yun. Kaya tingala ko nga, may lang si Padre nga, kuhaan na lang itong ordo doon. Kuhaan na lang doon. Kuhaan na lang doon. Katong ordo na lang katong doon. Biblia man. Ang ordo mo. Tanaw na ko sa ordo. Naana dito humili. Saan ka sa dana dito. Pwede magani ko maka-misa ko. Tingala ko ba nga dili, pwede makamisa mi. Magday na yun. Gunita nila. Itulihan na paglingkod. Kaya lagi ko na makagaba. Dito ko na makatuon. Ito ang problema. Hindi ko pari. Lord, ikaw ang humili dito. Nakasalit ko na hapon na. Kaya kami, ang problema, hindi kami makamisa. Pero kami ang nanodlo sa mga katilingan. Ano mo? Asa rin gahong? Naharing gahong niya sa sinising, sa obispo, sa Dupapa. Kaya makita na mo, nasa lawayan, ang inang disuki, kaya kung sa gibuhat sa mga pari. Siyempre, kawalo mo ko. Suod mo sa mga pari, ipasuod, balik mo, no? Kasi kapulsan, istorya niya. Pare, nga ginakta ko, istorya siya, siya. Ako, nanudlok ko, baka ako hindi. Kaya wala dito, ako kubira ng mga pare. Ya, yung kagabi, isulti ka na ako. Itago na ko na. Wala ko pumunta na si Padre Martin, o punta, pero yung pumunta na ito. Sakit mo, kasi ma-open sila. Dili mo na ako, ang may katumudan na, kasi na. Padre na ako siya. Umaanto na ko sa dito. Ika ko sa mountains, no?
Narabay garbo ang tao. Padala yung dili. Respeto man ko nila. Isa sa mga pare karon, respeto man kanila. Pero kinahanglan magid na ako akong isulti na ako makita no. May ko di sa hait dito. Ang alang grabe po din si Padalito, malinaw yung aros kasabi niya, kapal sa kabihana, dili binasaw na mo inom-inom. Kaya, lipot man ko niya, kaya hindi ko ko pasunod. So, sa una, sa balay, kabalo mo na siya. Yun sana ko sila pagpangga. Pero di ay, paglawat na ako nimo, hindi malay ko pinangga nila. Ganyan, tako niya. Hindi ko kumutidaway. Para akong igagaw. Na nakapos ang malamunuan. Isog kayo na magsulti sa iyong mga tinaw. Pero makatubang mi. Pariyari gapon. Hindi daw papatch mong tatay niya ito. Ito sa garbo gito. Magpasigarbo mo sila na sila mga pulong na sila mga anak. Na, madok po, abot sa kuwa, wak yung istorya. Kaya kung gusto ko parang ako, gusto ko hugot. Gusto ko ako, luwi-luwi po. Kaya na lang po ako dito. Kaya ako mga katawan karon na naliw po ang tani para sa dito sa buwan pasok po. Na, di ba? Kaya naluoy may dito. Ang mahandi na lang kami ano. Mahandi na lang ba di ang bot? Kasing-kasing yung bakapon na yung mga ako kay napugos na pagkaroon ng nangkod mo. Ako napod ani. Di na ko malubog anak ako dito sa. Kaya makita mo naman sa mga kasing-kasing. Kasi ako nagwali na siya. Nagwali na kasi ako nga sige kung dok pa sa imong kasuko. Di ba? Wala. Ikaw man ang kagiyan ako no. Ulipon man ko ni mo. Ako pare anong pare na si sip-sip. Mag-ampok kita. Kasi hindi nagpatay niyo. Ano akong pulong pati yung hindi. Wala na gamit sila ko. Sa ngalan sa Diyos Pawat, gamit ko dyan. Ako ni. Ako ni padayon ko. Hubog-hubogan pa na ako. Kalimunan pa na ako. Ako yung bunya gani. Ako yung bunya gani. Awat yan. Kung ma-explain ako na pagkadilas. Itong mga die-hard. Nakalap kong mga surano. Gamit ko orasyon. Siyempre, amahan mo ko yung pagkaon. Ama rin pa sa pag-antos. Yan kasi namin ang lahat. Pero makatabang sa tao. Ang problema na pasigarbo po. Pero mas pabor ko ba kay kung wala sila rin po mag-insuyo, no? Pwede sila manulis, pwede sila pwede mag-chikon. Mas sambog pa ang pari. Yadak lang na sila ang holisi. Wala pala sila yung holisi. Mga sa klaming Vaticano uno, Vaticano dos, canonize. Na, sige sila gamit o canonize. Policy, excellency. Wala pa kabalo sila kung sa excellency. Kasi ka ng honorable gani. Ito gamit na sa mga politiko. Term naging lablong, pero wala ang samtang. Pero ako isa-isaw na, nangaulaw sila. Kani mga professional, o labi kayo isa, ang mga professional driver transit, wala kasabot sila. Naggamit ang term na English, wala kasabot. Nahino ng idoy, marag sikat pa nila. Diba? Ang professional, sa kubaro ni mo professional, sa to, ikaw, mo respeto. No? Mo respeto ka sa dili. O dili, professional. Ani tabo namin noon, kadakpo namin noon, wala license. Ang professional gani, mo respeto ka, so lisensya sa dalan, professional ka, mukha ka. Nabali naman hinoon. Professional teacher, professional boxer. So, professional teacher, mga professional, mura ni Minog. Gipangdahon pag kung walay alam-alam. Honorable ka. Ikaw mag-una sa wala. Ikaw mo'y mag-una. Ikaw mo-govern. Ikaw mo'y mutahod sa mga tao ng servisyo. Excellency. Kapag dagan kayo ng ikaw na kabalik na punta na silang pag-iwan. Manita sila na ako eh. Kasi mga politiko, manita na ako katuluan ako sila. Parang dili na sila maggastos ng mga kwarta sa mga tao.
Yeah. Unta, paminahon ko sa mga tao, parang dili na sila sige, rally-rally nga, naglibot ang sa posisyon. Nakuha man, irally gyapon kusik-kusik ng kwarta diya, isabot ka pordo. Di pa isog po noon sa pordo. Profesional. Profesional sa ng kabuang. Walay respeto sa namunuan. Walay respeto na yung mga papadiyos na. Mga pare na. Isilin mo siya. Kaya para akong i-explain na na. Gamit o mga langyong English para lang din sila inyong bright. Mana gitawag na opera to. Malipay po nito, natin bright na pari ito na istorya ng laong. Mana ka gitawag opera to. Hindi usab nila. Gabi hindi pakita na ko na. Eh nagwali no. English yung mga Bisaya ang mga tao. Siya mismo, kasabot siya pisulti. Mga pare, mga Inglesira kayo. Believe din itong mga tao din. Kung kamukuhaan ko pa rin, vlog yun. Ay, mga turmitano. Eto, nagpambog po, tunoy, naka-eskwela siya. Amen, amen. Eto, believe tanan, makasabot, sumulag ng English. Gilaw-law nila English, bakit parang nakasabot sila bright na. Dapat din, no? Klaro mo sa simple na English, pero ng mga tao makasabot. Mga din ang sporte. Sagot na lang. Ikaw mismo nakasabot. Lipay po kahit Antonio po din mo itong Inglesira, kaya nga naglong kami English. Para kung bread kayo po siya. Bread, ito bubuang na isa tao. Magyango na lang mga tao, kaya pag gusto red lag mo. Kaya sakok sila na yung Inglesira. Okay na ng mga maestra. Okay na ng mga attorney. Ang problema, kanina nagwali. Excellency mga ka. Excellency ganit ka. Kabalo ka, muhubad haron ang tao makasabot o mubalik sa Diyos. Support sila na uyoga pa ba dito sa pagdiwanong na. Nagmay na galit sa mga manggod, kadili magkutahin ng bahon, gamay na magkod nagsimba. Kinsa imong gamay nagsimba sa Katoliko? Ang Katoliko nga lang dili kabalong basa ang Biblia. Babasahon po ang Biblia, pili-pili po din. Kapag nagbasa po nila ang mga lektor, tinapot. Nagpahambog na hinoon na sila hinoon. Bato sa una pa din sa ito. Usahay, magbasa po ang Biblia, mag-vibrate ko, ano man. Kaya nga dahil, nagbasa rin kong bakak. Tinala ko sa kanang sington ko, alang na yung magwali, sington ko. Porti na kung pugong sa kong lakas, patayaw sa noon, kaya masupot na sila. Kung sigurahan ko kung ako lang mag-lecture, kung ako galing magbata, live kayo ko. Pero karang na ako guide, mabaligyan ko. Gabi na magbasa ko niya. Hindi ko pawalihon. Ano, hindi ko pabagiguro, kapurugod ko. Dito ako kamot na lugan, mapilit na lang. Mapilit na. Ay, dilit ko rin yung kasikaton sa lagi sa handa. Dilit ni mo paggamit ang akong kahalan. Karoon ang mga tao. Muadto sa interno. Dito sa unang ihangyo ko ni Patricia Pueblos kay siya ko may balo kaya akong paparion. Mainlove man kong babae. Nakasala ko. Tingnan ko na Patricia. Bishop, nga mo ko uyab, kabalong ka. Nga mainlove akong babae. Klase ganit kong mga babae. Bayot ko. Tingnan ko sa Bishop. So, buguyag, hindi mo luloy. Ako galit sa nakagyo ko ala nun. Kita ko anay kung may nuwara po ni. Kaya agi na mo ng mga pala sa mga ibabok. Istorya na. Buguyag, hindi mo nun. Natinood doon mo na siya. Bato lang utala ko. Kung sa ginakalik Trinity. Kaya kung nabuhi, ito karon si Bishop Pueblos. Adto ko niya, adto. Apiron yun ako siya. Kinaingon mong isa, Lord, ang akong gikagulan. Akong gikagulan. Kung na Holy Trinity, kaya ang simbahan karon ibalik sa pagano. Alam, wala mo nakasabot ang mga kaabangan. Mga pari dapat nakasabot ko rin sa pagano. Balik sa pagano. O nga, ang mga tao nalila sa gusto. Dito namatay siya. Pag-Diyos lang, namatay siya, kay malapak siya. Kaya ang gipugnan.
Dili man po siya ka-react. Kaya nga naman, kung react siya, nagaman po obispo yung kalaban. Cardinal, yeah. Ang cardinal, mga may nakatag niya. May policy, no? May nakatag niya, no? Policy siya, na siya mahimong obispo. So, na siya Agalog. Binahon din siya sa espiritu. Mamatay dito man kanya. Mga dito mga paraan sa unang mga pari nga bukutan na matiruan kanya. May nagpagkahalan siya sa gabo. Kanyang doay karon kanya mga batanon. Magpataas. Nawala na itong pagkabalaan sa unang panahon. Nagigamit nilang naong nila parang tuuhan na sama po sila sa unang. Tama gini yung gisulad pagbalik. Gisulad siya o gigamit. Gisulad pagbalik sa ng tag-espiritu. Kani maigo sila anim ko. Pero ikali may balon nila papagito sa ako. Di man ako yung padlong. Wala mo ko ng padlong nila, no? Ibunya ko sila, no? Mamatay sila. Ako alam, kanina pandungan ako. Puntang mabalik itong akong pagdambalan ako doon. Iso ganit sila na musulti ilang nakita. Katong wala naman ko. Pinana nila na Papa Jesus. Ito bukang tambalan ako. Yan nakakita pa yun. Naayaw sila. Ila akong gitago. Ito na, dito man ko na ayaw. Wala mo ko na ayaw dito kay adok sila mo balik din. Wala ko nalipay kung ano. Hatag na ko, 20, 50 kagamay. Ito na mga kwarta. At least ako, nalipay ko na ayaw sila. Pero wala sila nibalik. Wala sila nalipay sa akong gisulti. Kay Pat yun kanina. Amo ha, ayaw nagpamalita sa balik mo sa Ginoo ha. Anak, ginikanan. Wala sila nalipay, anak. Kaya dito ko sa Katoliko, maluwas lang si Daotan ka. Kasi mahubuhubog ka dito. So, pala din, tama, pahubuhubog ko niya. Sige, simpa-simpa, hubog. Matuman, ang imo na walang tuman, hubog, no? O pasay daw kami sa amo mo sa hubog, no? Ala, suloy-suloy ni Mama Mary niya, tamo, hubog, no? Hubog, O Maria, Reina, Abi, kung maluwas na ko. Kana, ako na Diyod nga i-explain pa ka Jesus na naman. Pinaaman sa Biblia. Anak, isulti ang kamatuoran. Kaya matuoran, makatag ka nilang kabawasan. Kung dili maminaw ka nimo, dili kapit ka nimo. Ang luoy ay pagbatis ko na ilang ibutahan. Hindi nila naman maminaw, kita gaya ko nila. Ano na lang papatisos? Itahan na lang sa imong panagoy, garin ako. Eh, binigyan ako sila dawaton kung makakita. Wala di nalipay sa makakita, di ba? Ano makakita mo? Makakita mo, di ka, bahala na ka. Makakita, ganun din mga tao sa kabisas. Manaktak na ko. Oh, karanta mo. Na ano yung milagro yung nakita. Tanan na nakakita. Huwag mo dito, ako nakakita na simple. Pag inuman ako. Ano nibalik man ka? Diba sa una nakakita ka? Karang nakanibalik? Kaya ikaulaw po ninyo. Kaya dili na mo maulaw. Kaya tanang tao tuon na ako. Di karoon kanibalik. Ang sa inyong gibuhat? Anak ko na ako na sila. Kaya nakakita sa una, wala gisulti. Nga ila akong gisap-usap ang sulti. So, inakapatay nila. Alam, mamatay na ako. Basit, maanin ako na ako. Noon, oh, di ba kakita ka sa unang nagbilagro ko? Kitabangan ko niya. Isabot tinoon ko naglibak. Hindi mo ano ako nagpalis Diyos. Sige mag-isto dito. Oo, marang tao wala nag-reflect. Ay kaya pa ba dito na nakakita no? Wala ng tabang na ko no? Manaingan na nakakita ka na. Nagpabutak-butak. Wala gini ka kasi no? Imperno gini. Impalik sila. Reliyon ka na din. Reliyon na nagtanan. Nakasiling-sinti. Kaya kung nagsagsaksi na unta sila nako, wala unta yung mga tao na mulibak na ko. Kaya naglibak na ko, di ba? Yaga-yaga sa espiritu, hagbong yung kanan. Oo, ito sila sa kwaso na. Kaya uban na nakita ni Padre Diyos, hingan ko, ito mo ako nakita, balihon. Katong na nagdipon ako sa unang mga brisas, mawala yung mga hinungdan. Di ba yaga-yaga sa espiritu, hindi isaksi na po, kailang isaksi, sila tama. Kano nakahusay ko sa balahang kasulatan. Wala na nakihusay na ko, sa una, kung kandila, nakahusay ito nila. Oh, balangkot mo. Leon pa more,
Lord, mo. Ako biya pagkakas na ay ako sa mga sibig kaliwat. Kaliwat ako nasa Cebu. Ako betang gusto sa unang usahon na kung ang mga noy-nay idakot ko dito sa mga rato. Siyempre, man ko yung gamit. Ako ang kaliwat. Tama gina yung liwan. Dili ka ilhon sa mga kaliwat. Garbo man po. Kaya mo yung kaliwat mga taga-song garbo pa ba dito sa mga kupad yun. Garbo. Panging iso, no? May kabalo-balo. Ako pa yung pa. Tuohon sila. May mga maanak o luoy na. Luoy ba tapos yung mga anak. Kung ata na pa iskulahan. Tulisok mga ito. Pakaulawan ko na niya ako. Ang mga parinting ng kamay. Gamit paglaing igagaw. Kaya pag to, isa pa kaulaw. Nagtabang ko itong mga rato sa kong mga kaliwat. Naila po na yung mga anak. Nailas ko dalo. Kung mga anak. Kung talaga itudluan ko ayun, na kung pakaulawin yung mga anak ha. Palagad po din tapos na ubos kung di imugikan. Yung ulit ko, kapatawa ka kung hindi sila mga things. Kasi na ako na yung garboy nung sa Miss Papa. Bistato naman kami. Anak ko, ako pa. Si Mrs. ako, katakatawa, joke-joke na naman sa akin. Umahan akong tanawin sa kuha. Mugura ko mo palagyo. Garbo, jud na no. Swerte kayo tamang ba? Hinana ko sila. Ano nga, asawa ka maot. Maot ang kinain. Magdamagod ka. Susda ito. Di malas kayo ito. Ako ko pangandan. Ako motor, ikasugod, yelo ra dyan. Motor dyan. Sinalo ko na. Wala mong kalapalit ang sakyanan doon. Pwede ko palit sakyanan. Mawala akong kaya kung drive sa jeep. Kaya kasi inon ko na. Naman ako kapapasitas. Diba? Dili ko makawali eh. Di ko matawag nagpakakabos kay. Ako tanong yung masakay ko sa mga bata, masakay ko sa mga tao, di ba? Yung sa, nakalaka lang kung kasi magalang ako. Kasi mo ang pon ako nga di ko ikaulaw. Mo akong problema kung minsan. Sige, ikaulaw ko sa kong mga anak, hindi ko gani i-post nila sa itong nagwali ko dito sa una. Dili na kasi sila mo dala na ako, kaya unlock sila ng magwali ko. Ito, ako sila bandi. Kung ako maubad, labi na magwali ko. Garbo yun, no? Kaula ko sila, mga kauban sa trabaho. Na misis ang gisugtian man ako na pero nag-anam na sa Facebook. So na, di ba? Magsimba ko, pugan ko di anaong ko pulis. Ayaw pang kaya malahay na sila pang nagsimba ka dirignitan ko na nila. At ako kong Yosay, bita sa katawa niya ba? Bangon na mo, kay manimbata. Ang mga anak, bangon na takar manimbata Domingo. Ay, magdala tag jeep dito kay driver yan. Kay si Papang ni mo, mag-tapping. Yun ako. Pataping mo ko ni Domingo ron. Kasi lang pang kasi, ganyan naman si Papang ni mo mag-tapping. Kaya nga naman, inigsimba na ko, taparan ko niya. Isimot ko kumay. Ayaw pa, masuko niya na sila. Sus, kano mag-tapping ito, ipapaulit ko niya. Tapping ko dito, siyempre, ako po, respeto po ko. Nagpumumbiyak po ko, kay dili, magpupoy ni diya. So, grabe, ikaw mo, magburuto rin ka. Tapping ko katulong, balik na po, scooter. Di ba, kaduhan ako kapunuan, di ba? Ingon ka, anak, kinanang adto ka sa simbahan. Balik na po. Di ko, kung gali, pabot ito, paglingi sa tapad, si Bilin, ako mamata. Magtapad ba yun? Anak, mami kaklos na unang pabot. Sa una po na po, plus ba rin po na meron. Ang pagkakay, wala naman kung nagkikit nila. Kaya naman, di mo ko ganahan. Sige lang, kung alam naman natin isimple. Nga, balik ko topic, diyan ako sa likod. Wagi ko nagpakita sa kong asawa. Sus, nakalingi man akong bata isa. Niya na, miss doon. Nastapang sa likod. Aligit sa tanan. Nagusto. Tanaw sa ko. Di akong pulti, mag-vibrate na ako kay most of mag-insulti, pangitaon ang mga karnero. So, anak na sa nakasapan ko ang meron.
Wala dito, nagdala kong motor, sakay sila sa jeep. Ako po ng motor. Pero naduol sila sa patapat ko sila. O sa to pa, bigyan po ka lang ko nila, pero gimahan dito sa mga asawa bilang ko sa pamanak mga anak-anak ba dati sa kong anak pero ang hindi nila gusto pagsultis ka maturan mga po na ang ako pinangga ko sa mga tao din adili lang na gusto na ako kani pagwali na ko kita ba na ako ron yung mga anak siya pero adili lang gusto na ako di ba na ako'y maninay na naging sa gihalog na ako halog na sa ito sige ang sa kabarunggan mo kinako ha Ginoo ay na pasudli Ginoo ay na pasudli no sa namin di na buta nakatita nagpabota-bota nakadungog magpumulbol nga buhol mas na pagay gusto nila nga dili gyud ka mo gamit og tao kay dili sila masikat ana na lang just na lang na karon ang katalagman ikaw gusto ikaw pagbuot kay nainamatay no nainamatay na mga buotan katong ikabos manamit lang kasi nasa kabulanan ikaw may mahukom nila dili man ako so kita lang patyon ko ni man ako di ba ikaw mo gamit no ha ang agad mo higi ang puwan sa kadaghanan sunod sa kadaghanan so siya man ang kalibutan noon di ko nila ang madala sa pag-ibot nila dito sa Pinit, di balik di harvest naman. So, ikaw may makukong anak. Makamo, dali naminaw na ko, pero hukmanan na ni Papa Jesus. At nasiluan ko ninyo, dili ko makantong ko sa inyo mga inilihan nyo. Kaya, ato, nasa una, mga buhi mo, nagpasaylo, ang tamo, harong pasaylo. Gisulti man ni Papa Jesus, di man, huwag ka na din pag-ampo, sorry, hindi man na, ama na mo, nakasalangan pagdayo. So, may memorize ng good ninyo, God, wala man yung kilit-kilit kasi mo nag-kilit kasi ikinabuhi. Ang pag-ampo, ikinabuhi ninyo yung pag-ampo. Ang kanta, ikinabuhi ninyo. Mga inyong kanta, di ba, itudluan mo yung maestra. Kanang problem solving. Di ba, yung kinahanglan, masabtan, kabalo mo mag-English, problem solving, kaya nga no, makabalo mo sa formula. Maunta, isunod yung mga maestra. Philosophy niya, formula sa impierno. Mas pagtulan na lang. Ang formula ba, kailangan, di ba, balik-balikan mo sa the girls, you get two ball in town, no? Ano na? Yung mga formula na, sa isahaw ni mo na, wala na, may kabalo ka on sa formula. Makapunta na ang Biblia, ang pagkanta. Ang kanta ka, ang Biblia, bala ang kasulatan, kinabuhi sa atong simbahan, tuburan sa pagtuo. Nagkanta ka na, ay, ang Biblia, naagi din. Bala ang kasulatan, na tuburan. Diya ta, tuburan sa pagtuo. Diya ang atong sinugdanan sa pagtuo. Kana unta. Nakon ang iyong kamay ay siyang dahilan kung kaning imong kamay na sige kag paghukom sa uban mo hinungdan sa kasan mas maayo ng dili kami anak kong dato na kanta ko sa maghimag ito ikaw din nagkanta na insulto ka mga pare nang namin nakakita sila gusto silang i-twist kan diya tulisok na tama din tulisok kan katunaw tali. Ako nag-explain na Papa Jesus pero ang tao protein lang. Ko sa kontento lang sa akong isulti. Pero ano sa akin, lisod ka i-explain ako. Nakaniun tang ako mo tinudluan. Malaman mo. Yang kita man ako ilang kasigasi. Amen. Ito sa inyong lakang. Connection pa rin sa salita. Salamat Papa Jesus. Salamat. Nga, karon ang mga katalagman, ikaw ang imo mo pagbot na tumano, mga ko'y mahimok. Mga dagalong taong mo share mo post aning among gigamit. Ibuhat ni Rene Boy o ni Amen. Kasi Mrs. na sa kanya ang kuna po kuno sa nalang. O mga anak ang kuno. Galing mga taong tamang kuno. Diba? Ang dili gusto na po, dili lang din ako. Nagamit naman sila cellphone raw. Kung unsa ang gigamit sa mga cellphone sa kalibutan nun, magamit ko sa pagwari. Wala akong nagamit. Ikaw isog na ako mga tamang sulti. Kung makikaway ko ano, mandok sila yung kubuang, bebe kubuang. Siguro, ang kasalti ko nila, ano mga spirit ko na adili, kamar buang ko tanahan ko rin dito. Abot, sa hira ba, kawa, gamito ni mga akong ba,
na layo ka ng istorya, kasi ng istorya, na makabalo din ako, tapos nilang Arden, yung Riliboy, ang imong akong ginasulti sa imaw daw, ya, kung milasan mo ko. Sige na mabalik ko mga daw, milasan mo ko maminaw, ay, Isayas, na mga propeta naman, ikaw mo, hadlok man ko, hadlok ya po ko mga interno.